Pwede pala. Pwede pala pala biyahe ah. Eh yung tent ko, yung tent ni Digoy. Akala ko ang laki. Ang liit. Sabi double. Paano dito kung may gumapang ko hindi na magkasya. Ba, mapagbigyan bigla. Oo. Sabi ng pinso ko malaki daw to. Pilatom lang sir. Pwede kayo mag-inom sa biyahe. Yan. Dapat nilipat kami na ano. Nilipat ko sa kayo. Ang pine tree. Yan. Unisan. Unisan san. Ngayon. Mamaya. Kaya dayton lang yan. Napag-decide na ata. Hindi na ata. Dito na lang. Ano yung mga tent. Kaya pakita ko to sa ano para dito na lang yung masakay ko sa Friday. Sa Linggo. Duyan, hindi ko nadala yung duyan ko.